The Peña Francia Festival Civic Events is presented by the City Government of Naga, headed by Mayor Lenny Robredo and Vice Mayor Gabi Bordado. Platinum sponsors, Coca-Cola and San Miguel Brewery. Gold sponsors, Dito Telecommunity, Pepsi Cola, Lotus Blue Hotel, the official residence of Miss Bicolandia candidates. Silver sponsors, BDO, McDonald's, LYRR Realty Development Corporation, Developer, Deca Homes and Uma Hotel and Residences, Philworks Construction and Supply, Robinsons Naga, Summit Hotel Naga. Bronze sponsors, Avenue Plaza Hotel, Bicol Isarog Transport System Incorporated, Biggs, Development Bank of the Philippines, DLTB Co., the official transport service of Miss Bicolandia candidates, Downtown District Hotel, Philinvest Land, Developer, Futura Monte, Fronera Philippines Incorporated, Ginebra San Miguel, Globe Telecom, Hotel Sogo, JBE, Jaime Bichara Enterprises, Jollibee, Las Automotive Corporation, Mang Inasal, Lupa Incorporated, Mega Prime Foods Incorporated, Motor Trade, Nature Spring, Pocari Sweat, Smart Communications, South Star Drug, LCC Malls, Sierra de Ibalon Travel and Tours Incorporated, and PLDT Home. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connections sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo, mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Tara! Doon naman sa iba! San man ang food trip? Ano man ang cravings? Pasarapin yan with Pepsi! Mas masarap maiba! Mountain Dew! Pag-umay sa kainan! Pakis ng citrus ang kailangan! Mountain Dew! Umay basta! Round 2? Tikman ang adventure! Tayo na lang ulit, Jomart. Ayaw mag-move on sa ex? Walang point yan. Pero may McDonald's rewards? May point yan. Now, every McDo order earns you points for free rewards. Download now. Tayo na lang ulit, Jomart. Ayaw mag-move on sa ex? Walang point yan. Pero may McDonald's rewards? May point yan. Now, every McDo order earns you points for free rewards. Download now.
push, the world gives you signs to go. Audition now. To go claim what's yours. To go for what matters. You got this. And go make dreams real. Let's go! Go for it with Globe Prepaid. Pilipinas, panahon na natin mag G-Fiber Prepaid. Nakaka-stress nga yun dati. Nagtatrabaho ka online pero putol-putol lang internet connection. Ngayon sa G-Fiber Prepaid, mabilis at wala pang buwan-buwan na binabayaran. Mag G-Fiber Prepaid. Palinya na sa bahay. Pilipinas, panahon na natin mag G-Fiber Prepaid. Nakaka-stress nga yun dati. Nagtatrabaho ka online pero putol-putol lang internet connection. Ngayon sa G-Fiber Prepaid, mabilis at wala pang buwan-buwan na binabayaran. Mag G-Fiber Prepaid. Palinya na sa bahay. Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap? Chicken Joy! Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap! Chicken Joy! Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy! Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap? Chicken Joy! Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connections sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More kawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo. Mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito. Tara! Doon naman sa iba! San man ang food trip? Ano man ang cravings? Pasarapin yan with Pepsi! Mas masarap na iba! Mountain Dew! Pag-umay sa kainan! Pakis ng citrus ang kailangan! Round 2. Tikman ang adventure! Dreams do come true. Gold. Nasa McDonald's. New Golden Chicken Curry Filet. So flavorful. So sarap. Sulit busog. 99 pesos lang. Ang secret ingredient ay yung mahanap mo yung saktong diskarte para sa'yo. Samahan pa ng kasangga na sigurado, hindi ka ipapalya. Kahit anong bigat, kayang-kayang sabayan, lubak man o ahon ng biyahe. Para kung saan man tayo makarating at para sa mga susunod pang ruta. Yung tumutulong maghatid, magserbisyo at syempre sa pagbahagi ng aking kwento sa mas marami pang tao. Mga inaanak, bagong trip ng ninong nyo. Yan ang Hino. We give our best for you. Our promise is
Hindi ko inakala na magkakaroon ako ng sariling bahay. Dito pa lang po, kay Lopa po mismo. Maganda po pag magkaroon ka ng sariling bahay kasi yung binabayad mo hindi sayang. Meron talagang may ipapamana sa mga anak someday. Parang lagi na kami excited umuwi, ganyan. Kasi sarili na namin siyang bahay. Lahat tayo, may kain mang inasal. Di mapipigil ang kamayin para solve ang kain. Bigay todo sa Only Rice. Sige lang, laban! Tak-tak all you want. Ikaw ang masusunod. Sausaw to the max. Sasaya. Go na go lang. Pag nilalasap, ang sarap. Iba-iba man ang kain, solve ka dito. Yan ang kain mang inasal. Tara! Mega! Ang papremyo sa Mega Milyonaryo Promo! May 50 million pesos SSS worth of prizes dahil sa 50th anniversary ng Mega! Mega sa dami ang papremyo! May GCash, kotse, at 5 winners of 1 million pesos! Kunin ang code sa lata at i-PM sa page ng Mega Sardines! Sali na sa Mega Milyonaryo Promo! Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connections sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo, mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Tara! Doon naman sa iba! San man ang food trip? Ano man ang cravings? Pasarapin yan with Pepsi! Mas masarap na iba! Mountain Dew! Pag-umay sa kainan, Pangis ng citrus ang kailangan! Mountain Dew! Umay! Basta! Round 2? Tikman ang adventure! Dad, natatakot akong mamagsak. Huwag kang matakot. Di mo ba alam, nandito lang ako. Huwag kang matakot na matulog mag-isa. Kasama mo naman ako. Huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Rules, we make them. Limits, we go beyond them. One size fits all? Hard pass. Introducing a groundbreaking Digiflex mobile experience. Kick Mobile. Download the Kick app, choose your number, activate the eSIM, and own the country's first ever customizable mobile experience.
Stay first in line for network priority and customize all you want because the real flex is when everything is built to your rules. Kick Mobile. Our way, our rules. Dear you, may tanong kami. Inaalagaan mo ba sarili mo? Baka nakalimutan mo na deserve mo rin ang alaga na binibigay mo. Kaya kami na ang mag-aalaga sa'yo. At sa mga araw na hindi mo kaya unahin ang sarili mo, kami na ang bahala. Isang tawag nyo lang, may sagot na kami sa lahat ng hinahanap mo. Mapagkakatiwalaan nyo na maaalagaan namin kayo at ang mga minamahal nyo. Dahil mahalaga sa amin ang iyong oras, agad-agad kami darating. At paulit-ulit namin ipapadama sa inyo ang aming alaga. Dahil ang alagang deserve mo, ang alagang hatid namin sa'yo. Your Care Expert, South Star Drug. Tierra de Balon Travel and Tours Incorporated, the only travel agency in Bicol with its own fleet of air-conditioned buses, coasters, and vans. We offer package, educational, and industrial tours, joiners packages, domestic and international travel, airline ticketing, and vehicle rentals. Tierra de Balon Travel and Tours Incorporated, keeping people on the move. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connection sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo, mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Tara, dun naman sa iba. San man ang food trip? Ano man ang cravings? Pasarapin yan with Pepsi. Mas masarap na iba. Mountain Dew! Tag-umay sa kainan! Pakis ng citrus ang kailangan! Mountain Dew! Umay basta! Round 2? Tikman ang adventure! Tayo na lang ulit, Jomart. Ayaw mag-move on sa ex? Walang point yan. Pero may McDonald's rewards? May point yan. Now, every McDo order earns you points for free rewards. Download now. Tayo na lang ulit, Jomart. Ayaw mag-move on sa ex? Walang point yan. Pero may McDonald's rewards? May point yan. Now, every McDo order earns you points for free rewards. Download now.
When you need that push, the world gives you signs to go. Audition now. To go claim what's yours. To go for what matters. You got this. And go make dreams real. Let's go! Go for it with Globe Prepaid. Pilipinas, panahon na natin mag G-Fiber Prepaid. Nakaka-stress nga yun dati. Nagtatrabaho ka online, pero putol-putol lang internet connection. Ngayon, sa G-Fiber Prepaid, mabilis. At wala pang buwan-buwan na binabayaran. Mag G-Fiber Prepaid. Palinya na sa bahay. Pilipinas, panahon na natin mag G-Fiber Prepaid. Nakaka-stress nga yun dati. Nagtatrabaho ka online, pero putol-putol lang internet connection. Ngayon, sa G-Fiber Prepaid, mabilis. At wala pang buwan-buwan na binabayaran. Mag G-Fiber Prepaid. Palinya na sa bahay. Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap? Chicken Joy! Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap! Chicken Joy! Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy! Pinaka-pinipili or pinakamalaki? Pinakamasarap? Chicken Joy! Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connection sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo. Mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Tara! Dun naman sa iba! San man ang food trip? Ano man ang cravings? Pasarapin yan with Pepsi! Mas masarap na iba! Mountain Dew! Tag-umay sa kainan! Pakis ng citrus ang kailangan! Mountain Dew! Umay! Basta! Round 2? Tikman ang adventure! The epic search is over. Gold! Nasa McDo na. New Golden Chicken Curry Filet. Oh my gold! Ang sarap! Sulit busog. 99 pesos lang. Ang secret ingredient ay yung mahanap mo yung saktong diskarte para sa'yo. Samahan pa ng kasangga na sigurado hindi ka ipapalya. Kahit anong bigat, kayang-kayang sabayan, lubakman o ahon ng biyahe. Para kung saan man tayo makarating at para sa mga susunod pang ruta. Yung tumutulong maghatid, magserbisyo at syempre sa pagbahagi ng aking kwento sa mas marami pang tao. Mga inaanak, bagong trip ng ninong nyo. Yan ang Hino. We give our best for you. LCC.
inakala na magkakaroon ako ng sariling bahay. Dito pa lang po, kay Lopa po mismo. Maganda po pag magkaroon ka ng sariling bahay kasi yung binabayad mo hindi sayang. Meron talagang may ipapamana sa mga anak someday. Parang lagi na kami excited umuwi, ganyan. Kasi sarili na namin siyang bahay. Lahat tayo, may kain mang inasal. Di mapipigilang kamayin para solve ang kain. Bigay todo sa Only Rice. Sige lang, laban! Tak-tak all you want. Ikaw ang masusunod. Sausaw to the max. Sasaya. Go na go lang. Pag nilalasap, ang sarap. Iba-iba man ang kain, solve ka dito. Yan ang kain mang inasal. Tara! Marami akong papel sa araw-araw. Aktor, direktor, negosyante, kaibigan. Kaya ang kape ko, di lang pampagising. More in one. Jim's 3-in-1 plus 1. May sarap ng coffee plus Korean ginseng. Tulong para harapin ang maraming papel ko sa araw-araw. Ako ay more in 1 sa tulong ng Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connections sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan para sa lahat. With the fastest mobile network in the Philippines. Kaya dito tayo, mapag-gaming, streaming, video calls, kulitan, chikahan, adventures! Lahat ng to, kaya dito! Tara! Dun naman sa iba! San man ang food trip? Ano man ang cravings? Pasarapin yan with Pepsi! Mas masarap na iba! Mountain Dew! Pag-umay sa kainan! Pakis ng citrus ang kailangan! Mountain Dew! Umay! Basta! Round 2? Tikman ang adventure! Wow! Sumakses dahil abot kaya? Sumakses dahil walang arte? Sumakses dahil walang tigil? With PLDT Home Fiber Prepaid, sumakses din ako! Mag-Fiber Prepaid na! Wow! Sumakses dahil abot kaya? Sumakses dahil walang arte? Sumakses dahil walang tigil? With PLDT Home Fiber Prepaid, sumakses din ako! Mag-Fiber Prepaid na! Rules, we make them. Limits, we go beyond them. One size fits all? Hard pass. Introducing a groundbreaking Digiflex mobile experience. Kick Mobile.
Download the Kick app, choose your number, activate the eSIM, and own the country's first ever customizable mobile experience. Stay first in line for network priority and customize all you want because the real flex is when everything is built to your rules. Kick Mobile. Our way, our rules. Dear you, may tanong kami. Inaalagaan mo ba sarili mo? Baka nakalimutan mo na deserve mo rin ang alaga na binibigay mo. Kaya kami na ang mag-aalaga sa'yo. At sa mga araw na hindi mo kaya unahin ang sarili mo, kami na ang bahala. Isang tawag nyo lang, may sagot na kami sa lahat ng hinahanap mo. Mapagkakatiwalaan nyo na maaalagaan namin kayo at ang mga minamahal nyo. Dahil mahalaga sa amin ang iyong oras, agad-agad kami darating. At paulit-ulit namin ipapadama sa inyo ang aming alaga. Dahil ang alagang deserve mo, ang alagang hatid namin sa'yo. Your care expert, South Star Drug. Tierra de Balon Travel and Tours Incorporated, the only travel agency in Bicol with its own fleet of air-conditioned buses, coasters, and vans. We offer package, educational, and industrial tours, joiners packages, domestic and international travel, airline ticketing, and vehicle rentals. Tierra de Balon Travel and Tours Incorporated, keeping people on the move. Pag lagi na lang bitin, mapapa-what if ka na lang talaga. What if sulit ang data mo? What if consistent ang connection sa bahay? What if lahat ng to kaya dito? Dito, you can do more with long validity. More tawanan. Tara, dun naman sa iba. San man ang food trip, ano man ang cravings, pasarapin yan with Pepsi. Mas masarap na iba. Mountain Dew! Tag-umay sa kainan!